Hi guys! Welcome sa Sipnayan. No? In this video ay tuturuan ko kayo no, ng isang method no, to multiply a number by 5, a two-digit number by 5 na mas madali. No? So, to cut the story short, tuturuan ko kayo ng shortcut. No? So, parang weird no? To cut the story short, tapos tuturuan ko kayo ng shortcut. Parang weird no sinabi ko. Anyway, natawa rin ako doon sa sinabi ko. So, for example, 84 times 5. Usual na ginagawa natin, syempre 84 times 5 pag nagsusulat tayo. So that's 5 times 4 is 20, carry 2. So 5 times 8 is 40. 42. So yan yung method natin, di ba? Yung karaniwang method natin na ginagawa sa school pag tayo nagko-compute. Now, meron kayo turo sa inyo. Number 1 is you divide by 5. No. Not divide by 5. Divide by 2. No, 84 divide by 2. And then multiply by 10. So, yan yung isang method. Tapos yung pangalawa is babalik rin lang natin to. So, multiply by 10. And then, divide by 2. So, mamili kayo sa dalawang methods na yan kung alin yung mas madali kasi may mga pagkakataon na mas madali yung 1, no? Lalo na pag given number. Pag odd number naman, usually ito yung ginagamit, no? Unless na kaya yung i-compute mentally. So basically, yung tutorial na to, no, the goal is for you to be able to learn how to compute mentally. No? So hindi nyo na kailangan ng pag natutunan nyo to, pag nag-multiply kayo ng two-digit number by 5, hindi nyo na kailangan ng ball pen. No? Of course, it takes practice. No? So, tignan natin. For example, yung 84 times 5. Instead of times 5, we divide by 2. So, 42 siya, di ba? Susulat ko muna, pero actually, pwede sa mentally, di ba? And then, 42 times 10 is 420. Di ba? Nakita nyo, 84. Mali yung 42 na to. Sulat ko na lang. 42 is 84 divided by 2, which is very easy to compute mentally, di ba? Siguro naman, titignan mo lang, makuha mo na to. And then, 42 times 10. Pag nag-times ka naman sa 10, dinadagdag mo na ng 0, di ba? 120. No? So, gaya nito. Hindi ko na isusulat yung ganito, no? Tingnan natin mentally. Kung gusto nyo, pwede nyo i-post yung video, no? And pag-isipan, no? Kung paano ba multiply using this method, no? Or these methods. Okay, so, pause nyo muna. Bigyan ko yun ng 5 seconds para i-pause. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. So, yung 72 times 5, pwede rin siya sa dito, no? Divide by 2, obvious naman na 36. Tapos, ang 36 times 10, no? is 360. Pwede nyo i-check, no? Tama yung mga sagot na yan. Next is 45 times 5. Ito hindi na to pwede sa method 1 kasi hindi siya divisible by 2. Pwede naman, pero magkakaroon ka ng decimal at medyo mas mahirap siya i-multiply sa 5. Oh. Unless kaya, actually pwede naman. Kung kaya nyo. So, 22.5 actually yan. Times 10. So, 125. Pero pag dito naman tayo, times 10, 450. No? Ang 400, pag hinati mo yun, 200, di ba? Nag-multiply tayo ng 10, di ba? And then we divide by 2. So, yung 400, pag hinati mo, 200. Tapos yung 50, pag hinati mo, 25. Kaysa 225. Ito naman kanina, kung obvious naman na 22.5 to kasi ang 44 is 22 pag hinati mo, di ba? Ang 44, ang pag hinati mo yan, 22. Nag-isa ka pa, may 0.5 ka pag hinati mo. So, 22.5, pag minultiply mo sa 10, busog mo lang naman ng 1 decimal place kasi 225. But I think for number 3, ito yung method ang mas madali. Mag-multiply mo na ng 10, 450. And then divide by 2. No? Next, number 4, 63 times 5. I prefer method 2. So, multiply by 10, 630. And then 630 divided by 2. Yung 600, 300, di ba? Tapos yung 30, 15. So,
So, 315. Okay? Actually, itong method na to, pwede natin siyang extend sa more number of digits, no? As long as kaya nyo computin mentally. For example, 468 times 5. Alin na mas madali? Times 10 o divide 2 muna? Divide by 2 muna. So, 234 and then divide by 2 and then multiply by 10. 234 times 10 is 2,340. Pwede natin i-calculate, no? So, 468 times 5. Diba? 2,340. So, kung mga even lang na madaling i-compute mentally, pwede yan. At kung for the two-digit numbers, or for two-digit numbers na odd, pwede rin naman. I think it's not that difficult. Of course, magagawa lang nyo lang to mentally kung kayo ay magpa-practice. It takes time to practice, pero I think the method is very effective kasi ginagamit ko siya, no? Madalas. Pwedeng ko-compute ako. And never fails, no? Okay, that's it. I hope may natutunan kayo. Punta kayo sa zip9.com, yung website natin, no? And our YouTube channel, youtube.com/user/zip9ph. At syempre yung ating Facebook page. Maraming salamat. See you next tutorial.